of morbidity. Pag sinabing morbidity, everybody say morbidity. Pagkakasakit. 10 causes ng pagkakasakit ng tao sa Pilipinas. Number 1, siyempre, ubo-ubo, sipon-sipon, acute respiratory infection. Number 2, acute respiratory infection. Pwedeng viral, pwedeng bacterial. Naatsingan ka, naabuhan ka, yan. Acute lower respiratory tract infection. Ayan, yung mga sakit na sa baga. Inubo na, may plema pa. Okay, what else? Hypertension. Ayan, tumataas yung blood pressure. Number 4, bronchitis, bronchiolitis. Number 5, nagtatae, LBM. Number 6, influenza. Number 7, okay, I'd like to make an emphasis on this, urinary tract infection. Lalong-lalo na sa mga babae. Gaano karami ba ito? Nakalagay ba ito dito? Nakalagay ba dito kung gaano karami? Hindi nyo nilagay. Ba't hindi nyo nilagay? If I'm not mistaken, it's around 45 million every year ang cases nito ng urinary tract infection. Next. Other than this, let's talk about cancer. Sa Pilipinas naman, ang leading cancer, siyempre, breast cancer, lung cancer, liver cancer. Yung pang-apat, I'd like to put an emphasis on this, is cervical cancer. Yung pang-walo, ovarian cancer. All of these 3, urinary tract infection, cervical cancer, ovarian cancer, ang cause nito, next, poor hygiene. Everybody say poor hygiene. Bakit poor hygiene? Hindi nahuhugasan ng maayos. Why? Because most of the time, most common cause of bacteria, yung malapit sa bowel, na nandun sa skin, malapit dun sa labasan ng ating pupo, o malapit dun sa vagina. So yung mga dumi na dapat nandun lang, napupunta pa dun sa labasan ng ihi. At pumapanik yan. Nagkakaroon ng tinatawag na UTI, urinary tract infection, papanik sa bladder, kaya nagkakaroon ng bladder infection, papanik sa kidney, nagkakaroon ng kidney infection. So ano itsura ng mga yun? Ayan, kidney infection. Minsan natatanggalan ng kidney because of simple infection. I don't know if you have heard of it. May isang beauty queen sa ibang bansa. Nagkaroon lang ng UTI, pumanik yung infection, nagkaroon ng sepsis, naging brain dead, in 2 weeks time namatay. Beauty queen to. Ano nangyari? Simpleng infection. Okay? Kaya dapat yung infection, nagagamot ka agad yan, nalilinisan. Ang common cause na is poor hygiene. Next. Yan, according to Danish Institute of Public Health, may mga chemicals yung feminine wash na nagda-damage sa skin natin na napapasukan ng carcinogen. Ano yung carcinogen? These are cancer-causing agents. Kaya din nagkakaroon ng mga cervical cancer, kaya nagkakaroon ng ovarian cancer. Yun yung cause yan. Poor hygiene pa rin. So with this in mind, hygiene ang problema. So kinakailangan ng anti-infective products, antiseptic products, antibacterial, antifungal, antimicrobial products para makaiwas sa poor hygiene, para makaiwas sa mga infections o makaiwas sa mga ganitong sakit. Am I clear? Yes. Gaano ba kalaki yung market na to? Next. It's a 4 billion market every year. Ganong kalaki. And most of them, by the way, 10% every year, lumalaki yung market na yan. Okay? By the way, yung mga common brands out there, most of them, if not all, are chemical-based. Next. Chemical-based. There are 36 million women, teenagers to adults na pwedeng gumamit itong mga produktong to. Dumadami pa yan kasi pabata ng pabata, mas gumagamit din yan. Next. We're introducing yung personal care division ng company, Natural Essentials. We'd like to introduce to you yung natural feminine wash. Again, it's natural. It's not chemical-based. Walang mga SLS, SLES. Ito yung mga pampabula na nakakakos ng cancer, nakakakos ng pagbabara-bara. Next. Yan, yung ating product, Natural Feminine Wash, is the world's first natural feminine wash with negative ions. Okay? I know for a fact, pamilya na kayo sa negative ions. Di ba? May isang company, nilagay yung negative ions sa napkin, billion ang binenta sa buong mundo. Okay? Eh yung napkin naman, di pwedeng kainin. Di ba? Tsaka hindi naman araw-araw gumagamit ka nun. Tama o tama? Usually, pag meron ka lang. Pero yung paghuhugas, hindi pwedeng maghuhugas ka paminsan-minsan. Tama o tama? Kailangan maya pag nagamit, kamay nga bago kumain, maghuhugas. Tama o tama? Di ba? Bago matulog, maghuhugas. Bakit? Tanungin nyo sila. Di ba? Maya, naghuhugas. Ito pa kaya, intimate part ng ating katawan.
intimate part ng reproductive system. Kailangan yung panghugas mo, maayos, natural. At ang maganda yan, may negative ions pa. Next. Guys, yung atin 100% no harmful chemicals. What else? Formulated by dermatologists, of course, babae ka, pH balance. By the way, yung product natin ito, 2-in-1. Kasi di ba minsan ng babae kapag meron, ang ginagamit, yung acidic part. Ano yung acidic? Yung mga iodine, chemical base. Kapag walang dalaw, ang ginagamit yung mga pH balance. Minsan dalawa pa binibili. Pag bumisita ka sa banyo ng mga babae, minsan dalawa. Meron pag meron, at meron din ginagamit pag walang dalaw. The good thing with this, pinagsama na natin. Bakit? Kasi may antibacterial, antifungal na siya, tapos pH balance pa. Pwedeng pang araw-araw, pwedeng pang mayat-maya. Maganda po ba yun? Pag mayat-maya, may points din. Okay? No irritating SLS, SLES to yung mga chemicals, mga sulfates, foams. Ano yung pampapula na ginamit? Natural coconut-based surfactant. Okay po ba yun? What else? Powder fresh fragrance. So yung amoy niya, amoy fresh. Mga kababayan, gusto niyo ba mag-amoy fresh? Diba? Pasinin niyo yung mga babayan na ginagawa sa CR. Di ba nagpa-powder? O hindi mo na kailangan powderin nyo kasi powder fresh na siya. Okay? Next. Ayan, ano yung mga magagandang ingredients ito, Doc? Merong elemi oil. Everybody say elemi. Kagandahan yan, guys, itong elemi nasa-source dito sa Pilipinas. May mga tutulungan tayong magsasaka because of this. Maganda po ba yun? Elemi oil, antibacterial, antimicrobial, prevents UTI, prevents infection sa urinary bladder and urinary tract. What else? Meron pang guava leaf extract. Remember yung mga lalaking tinuli sa probinsya? Pagkatuli, maglalaga ng bayabas. Bakit? Kasi meron siyang antiseptic. May antibacterial para magpasok ng infeksyon. Magkaroon man ng infeksyon, hindi mamamaga ka agad. Natural antibacterial yon. Okay? May anti-inflammatory para wag namamaga. Prevents itchiness, para wag kamutin ng kamutin. Diba? What else? Blocks allergy. Kasi yung iba, pag masyadong sensitive, may mga ganun babae. Gumamit na ibang napkin, nagkaroon ng allergy. Gumamit ng niregalong panty from Europe, nagkaroon ng allergy. May mga ganun, very sensitive. The good thing with this, pinapababa niya yung sensitivity. Nabablock yung mga allergens, hindi siya nagkakaroon ng inflammation. Maganda po ba yun? Yes. Next, may aloe vera din siya. Di ba dati alam mo sa aloe vera, sa buhok lang. Guys, ang aloe vera is a very, very potent anti-aging product. Okay? Doc, bakit anti-aging? Ibig sabihin, may disinfectant. Ibig sabihin ng germicidal. Hindi pa totoo po yun. Kasi pagka-refreshing ang pakiramdam, di ba pag refreshing ang pakiramdam mo, parang ang bata? Oh, di ba? Tapos may sisigaw na naman, huy, magtuwalya ka. Kaya pala refreshing, walang tuwalya. May disinfectant, germicidal, antiseptic, and anti-aging properties po ang aloe vera. Guys, pinaka-importante sa lahat, meron siyang, ayan, negative ion strip. Guaranteed, may 6,300 negative ions per cubic centimeter. Okay, yung natural negative ions o anion na capture sa strip. Okay? May anti-allergy siya, antibacterial, antifungal, anti-aging din. Doc, ibig sabihin ba sisikip? Tignan natin. Di ba? Kaya kung mapapasin nyo guys, yung iba gusto nang bumili. Ang gusto nang bumili, lalaki. Bibigay kay Lola. Next. Guys, ito yung negative ions. Strip siya. Back mo muna, balik ko. Back mo. Back. Ayan, kung mapapansin nyo, yung negative ion, nakabilog dun sa bote. Okay, explain natin. Next. Ayan, what are negative ions? These are oxygen atoms. These are oxygen atoms charged with an extra electron. Para siyang free radical scavenger. Para siyang antioxidant. May libre siyang electron. So, pwede siyang makakapture ng mga pag-alagalang another particle. Parang antioxidant din. Okay? Actually, pagka ni-research mo ang negative ions, these are considered the vitamins in the air.
Pag ni-research mo pa yan, kaya dito sa city, parang polluted na polluted. Pag huminga ka sa city, puro usok. Ano pakiramdam? Stressful. Ano pakiramdam? Nakaka-bad trip. Ano pakiramdam? Yung mood mo, nade-depress ka. Pero pag ikaw pumunta sa beach, Boracay, ano pakiramdam? Masarap. Pag pumunta ka sa may Pagsanghan Falls, yung may falls, ano pakiramdam? Relaxing. Pag pumunta ka sa forest na maraming dahon, malamig. Di ba? Pag pumunta ka sa bundok na maraming puno, masarap. Kasi maraming negative ions dun. Di ba? Sa city, wala halos negative ions. Puro stress, puro chemicals, puro pollution. Doon madami. Kasi nga, yun yung mga vitamins na nasa hangin. Yan ang consideration niya. Ngayon, yung technology na gawin ng paraan, mailagay sa isang strip. The good thing with the strip, it effectively suppresses the survival and multiplication of bacteria and viruses. Okay, next. Na-activate naman siya. Where does it came from? Naturally generated by evaporating water, oceans, sa waterfalls, sa forest, near the mountains. Okay, yung maraming living organisms like mountains, like falls. Okay, sa beach, maraming marine na living things. Next, na-activate siya, ayan, high concentration of negative ions are released when in contact with liquid. Okay, pag nababasa. Kaya nga yung ating feminine wash, siyempre, liquid yun. Sinamahan natin yung negative ion, na-activate yung negative ions doon. Kaya pag ginamit mo siya as a wash, hindi lang yung power ng elemi oil, hindi lang yung power ng aloe vera, hindi lang yung power ng guava, pati yung power ng negative ion, nagagamit din. Unique o hindi unique? Okay, yan ang kagandahan. 2-in-1. Pwedeng kahit meron ka magamit, kahit tapos ka na, pwede mo pa rin gamitin. Okay? Hindi na yung dalawang brand ang ginagamit mo. Next. Ayan, ang market is 4 billion every year. Ang natural feminine wash sa Pilipinas, mabibilang mo sa isang kamay. 2 or 3 players lang. So, less than 1% lang yung mga products niya. Karamihan, chemical base. Okay, chemical base. Nakaka-irritate ng balat. Okay, the good thing, ang goal natin is this. Our goal is just to capture 10% for now. 10% of 4 billion is 400 million. Kaya ba natin ibenta yan? Yes! Okay guys, the good thing with our product, ayan, all natural ingredients, the only feminine wash with negative ion, the first in the world. Okay? World's first. Next, ayan, ang suggested retail price natin is 300 pesos. Ang distributor's price is 220 pesos. Okay, mind you, yung points is 50 points. Di ba yung kape natin, 280, 260, 50 points, pero yung sa atin, 50 points din yung commissional points, pero 220 lang. Okay po ba yun? Good thing, walang repeat binary points, encode ka lang na encode, walang flash out. What else? Positional points, 0.0135. You get 27% discount. Okay, maganda po ba? Okay, next.